ng turon. Yan. Oh. Kain tayo guys. Yan. I love it. Yan. Sarap pang snack. Yan. Yan. Okay. Sarap ito gawing turon. Okay. Ito yung langka. Galing pa sa puno. Fresh na fresh. Gawin natin na ano yan guys. Turon. Ayos. Yan. Hatiin muna natin ito. Medyo ripe na banana. So, maganda to sa turon. Yan. Medyo mas maganda siguro pa naman. Yan. Okay. Masarap talaga pag ano, yung ripe na ripe banana. Guys, welcome back po sa Simpleng Luto ni Luke Channel. So ngayon guys, gagawa po tayo ng simpleng lutuin lang, snacks, yung tinatawag natin na turon with jackfruit o yung ano, langka. Okay, so ito lang yung mga simpleng sangkap natin guys. So of course, meron tayong mga ilang piraso na saging. Maliliit yung nabili natin kasi ano, mas mainam tong maliliit kasi yung wrapper natin medyo ano lang yan para hindi lalagpas kung malalaki yung saging. Okay, so meron tayong ilang pirasong saging and of course yung bida natin, yung jackfruit, yung langka. Tsaka meron tayong 1/4 kilo na brown sugar at saka 1/2 kilo na ano, yung cooking oil at saka isang supot ng ano, yung lumpia wrapper. So ngayon guys, papakita ko sa inyo yung pagbalot at saka pagluto ng ano, okay, yung caramelize natin. Okay, so stay tuned lang po. Sana magustuhan nyo yung simpleng recipe natin ngayon na snacks na turon with jackfruit. Okay guys, babalot tayo ng ano. Okay. Pili sa inyo kung gaano karami yung ano ha, yung langka. Yan. Dapat siguro malinis yung kamay natin. Yan. Okay. Ganyan lang. Ganyan lang guys, patuloy lang tayo. So guys, tapos na po natin na wrap yung ano natin turon. So yung style ko ginanito po, pero kung medyo maliit-liit, pwede nyo gagawin ganito. Hindi ganyan. So, mini turon. Pwede din ganyan. Depende po sa inyo style, pero ginanito ko lang kasi yung iba malalaki yung ano, pagka-slice ng banana. So ginanito ko, ginawa kong ganito. Yung mga usual ko na makikita natin sa mga vendors, ganyan yung itsura ng pagbalot nila ng turon. Okay, so yan guys, lulutuin na natin. Okay, stay tuned guys. Pinainit na natin yung oil kanina. Yan, ilalagay tayo ng brown sugar. Okay, so pwede hindi natin ubusin kapag maraming ano, yung batch ng turon natin. Okay, yan.
caramelize natin yan. Tayo lang natin na mag-caramelize yan. Lalagay natin yung ano, yung banana, right? So yan na guys, nagsisimula na mag-caramelize yung brown sugar natin yan. Yan. Pwede natin lagay yung ano natin, yung turon. Dahan lang. Okay. Yan. Didikit yan mamaya. Kaya na natin ang mga crispy. Okay. Guys. Yan. Okay. Yan. Okay. Wow. Let's go na lang yan. Guys, luto na yung prawn. Tingnan mo. Okay. Yan, no? Sarap. Yan. Hinayaan muna natin maluto yung ano, yung saging sa loob. Okay? Lalagay natin sa strainer. Lalagay naman tayo ng isang batch. Okay. Dadagdag tayo ng konting brown sugar. Okay. Lalagay tayo ng second batch. Yan. Kaya pala guys, nagdagdag ako ng konti brown sugar. Okay? O yan muna natin. Huwag na masyadong overcrowd. Guys, yung last na natin na, ano, na batch. Yan. Ito na yung nagawa natin na, ano. Yan. Pakita ko sa inyo. Yan. Yung last batch na yan. Okay? Sarap. Sana po nagustuhan nyo yung vlog natin. Okay? Sana po guys. Ito na po lahat yung turon natin with jackfruit o langka. Yan. Sana po nagustuhan nyo yung simpleng vlog natin na snack. Masarap talaga to. Lalo na kapag may soft drinks. Yan po. Okay. So, crispy. Yan. Sarap. So sana po patuloy po kayong susupport sa Simpleng Luto Nila channel, at lalo na po sa mga bago po, sana po sa subscribe kayo, at saka po don't forget po to press the notification bell. Thank you po. God bless po. God bless.